Alam kong maraming nakakamiss kay Amber Torres. So, gumawa ako ng clips. Ito yung baso na ibinigay ng kanyang fan na galing abroad sa kanyang pamilya. Ito naman yung sticker na ginawa ng kanyang ina na si Joanne Torres. And then, meron din silang relief operation para sa Taal volcano eruption para sa mga victim. Ayan yung kanyang mga binigay na mga relief goods. Bali, tulong-tulong ang mga tao upang mapadami yung kanilang ibigay para sa mga biktima ng Taal volcanic eruption. Ayan, ang daming mga tao na naka-benefits dito, lalong-lalo na mga mabiktima sa Taal volcanic eruption. Ayan yung kanyang family. Tulong-tulong sila na namigay. Mga water, mga noodles, canned goods, bigas. Ayan. At ito naman yung kanyang mga pictures kasama ang kanyang kapatid na si Mateo at si Trixie. Ayan, si Mateo yung kanyang kasama, yung punsong kapatid niya. Dahil alam kong miss na miss niyo na siya, so gumawa ako ng video clips na ako talaga ang gumawa. Ayan yung laban niya. Kasi maraming nagre-request na gagawa ako ng video. So, ito na lang video clips ng kanyang mga pictures o collection ko. Tsaka meron ding mga nag-message sa akin na migay ng pictures. Kaya lang, pasensya na kayo at hindi ko nakuha yung picture dahil hindi ako mag-save noon. So, ito na lang yung mga kinuha ko ng picture. At yung iba naman, pag marunong na ako mag-save ng picture niya, so maggawa na naman ako ng slideshow ng mga pictures. Simula nung bata pa siya hanggang na lumaki na siya. Ayun yung kanyang family. Amber Torres. Thank you sa lahat ng mga suporta at mga